Good morning, guys! Good morning! Happy Saturday! Today is April 29. Alis tayo kasi may footy game ang mga bata. Ito yung first game ng mga bata. Pero yung team nila naglaro ng dalawang weekends. Pero nga wala tayo, diba? Kasi nasa Adelaide tayo. Tapos si Kuya nag-golf. So, ito yung first first foodie game for this year. And nagpack na ako ng baon. Ayan, yung snacks. Kasi, I get hungry a lot. yeah. And then, Yes. and then the kids. Oh no, look at this. Kuya, is this yours? Oh, yeah. Yeah, look at this. Look. Ugasan ko muna to. Si Kuya. Look. No. Oh, the Coke in there. No, the shapes. Oh, there's no Coke in there. Okay, hugasan ko muna to. Okay, nahugasan ko na. Ito yung dinadala ni Kuya na baonam pag nagbabike sa likod. May dala silang baon na like Coke or snacks. So, meron tayong cheese. Gumawa na ako ng cheese platter. Sana kasya. Ay, hindi kasya. Oh, no. Hindi kasya. Ayan, kasya. Ayan, meron tayong fruits. Iba pa natin fruits. Dala rin natin. Ay, perfect. Ayan, tatlo. Hindi ko na to kailangan. Dapat meron din. Ah, yeah, we still have grapes. We can just hold. Another one of those. No, we're just gonna bring one. Okay. We can just bring the grapes, Baba. Hindi na natin kailangan ng ice pack. Mama, does it have a zip? Ah, no zip? Okay. Wala pa itong zip. So, yan. Good to go. Okay, who's gonna bring this? Oh, yeah. Can you put that in that pocket? Because it's No, it's not gonna fit, baby. No, it's not gonna fit. It's gonna break everything. Okay, and ito yung jats. And meron tayo yung olive. Yung rosemary and olive. Okay? Okay, boys. I'm ready. Ready? ready. Yan si Kuya. Hinintay lang namin si Saki Boy. Nagsasapato siya doon. So, nilagay ko dito yung grape tsaka yung crackers. Si Saki hindi pa yung tapusan doon. Sinasapatusan ng daddy. Yan si Kuya din. Okay, let's go. Okay. Ito yung napanalunan ni Kuya tsaka ni Jan. Tig-isa sila. Nag-golf sila. Dito sa bay. Magaan par si Jan sa age ni Kuya. Pag naglaro sila, siya yung magano ng goal sa kabilang side. Good luck, boys! First No, game. James, I don't want good luck. I want good luck, okay? Thank you. Wala ya. This is your first year under 14. No, I played Second. last year. But just for like try out. No, I played every game last year. Last year? But not the first two. Okay. Rainbow, Baba, look, the rainbow there. Where? There, rainbow. No, because the cloud goes. Entrance fee. Nice day for it. Entrance. Here, I'll give you that. You can change this for us. That one. Alright, thank you. Okay, magano muna sila practice. Yeah. Good luck. Ang lamig sa labas. Good luck. Good luck. Wait, go. Kuya, doon na si Kuya. Wait. And they put this in the change room. Not yet. Just leave it there. Okay. So I open Okay. Magpa-practice pa lang naman ikaw, Zaki boy. Yes, Kuya. They're getting ready. Mag-start na, guys. Mag-start ng lamig sa labas. And cold. Don't get your feet on the seat, Ollie. Yeah. And of course, Auntie Wall is here. Am I taking you home? Yes. Ayan, umpisa na si Holly mag cheese platter with fruits. Go, Papa. Eat. And nag-start na si Zach. Yung kalaban nila ay from Robe. Ang malayo-layo yung Robe, guys. So, sila ang dumayo dito para maglaro. And then, si Zach? Number 7. Si Holly ang kumakain na.
Kung manunod na ako ng Mama, fruity. it's stuck to my teeth. The seed. The seed? What seed? The strawberries? No. What? Yeah, the strawberry. No, there's no When I seed. bite it, Ah. Oh, the raspberries. There's no seed. Yung ano siguro, yung mga bilog-bilog. Have some, Auntie Mel? I'll say if Dad wants some. Yeah. He's dizzy. Baba na ako. Enjoy your food, Holly girl. Mustang. Good job. Good job. Yeah. Oh, Zachary. Look at Zach. Got it again. Go, Zach. Look at Zachary again. Good job. Go, Zach. Look at Zach. Is that Kuya? Water break. Ayan na si John. Binigay na yung tubig kay Saki Boy. Leading sila. Yung team nila sa. Wow. Good job. Good job, Sak. Good shot. Oh! Zach! Yes. Oh, good job. Water break ulit. Ayan, yung ating cheese platter. Go, Zach. Ay, Zach. Patapos siya. Patapos na sila, Zach. Si Kuya na yung next. And si Jan, hinahanap niya na yung flag niya. Kasi siya yung magiging umpire nila, Kuya. We still had to run out, Dixie said. Ayan, tapos na sila, Zach. We better run out, otherwise they'll cut down the lap.
Day 1, right, Auntie Mel? I didn't even think Ribe scored, did they, Dad? No, hindi sila nakascore. Hindi rin nakascore yung pro. Yan ang magiging kalaban nila, Kuya. Tingnan niyo, ang laki. I know. Oh my God. Auntie Mel, this please. Ayan na si Zach. Hindi tayo makalabas, guys. And ang labo rin ng ating pa-video dito kasi nga malakas ang ulan. Hindi natin makuhaan si Kuya. Ang galing ni Zaki boy. How are you? But I'm full. You're full? Just put it there because Dad is eating it. Si Pa, gustong-gusto ni Pa na yung lolo niya. I found money in here. Like a $2. Oh, wow. Lucky you. How many goals did you See? kick? Look. I found it. 4 goals si Zaki boy. Ayan na yung pineapple niya. See, Favorite I yung pineapple. found $2. Oh, good job. Hindi natin ma-film talaga si Kuya, guys. Hindi. Antok na si Auntie Mel. Hindi natin ma-film si Kuya. Not yet. Ayan, lakas ng ulan. Ang labo-labo ng ating pa-video dito. Si Jan basang-basa. Andun sa dulo si Jan. Hindi nyo makita. Nasa kabilang pole. Good morning, guys. Good morning, Holly. Good morning. Happy Tuesday. Happy Tuesday, guys. Today is May 2nd. Yes. Mum And prepared us everything we need for our first recess and school and our lunch. And then we got to pack it into our lunchbox. And we even got brain hindi na ako nakapagsalita. We even got brain fruit. Yes. For So, ito na yung next vlog natin after nung footy. Mamaya, chika tayo. Tapusin ko lang to kasi, ayan, ginagawa ko sila ng lunch. Ito yung ham and cheese. Tapos, yan yung mga snacks and fruit. And yung dalawa doon. Tapos na sila. Nag-Yakult din lang yung dalawa. Naglalaro sila ng cards. Ano pa lang naman is 7:40. Ayun, yung dalawa, oh. Tapusin ko lang tong aking paggawa ng lunch ng mga bata. Ayan yung ham. Okay. Tapos ko nang gawin yung ham and cheese sandwich for lunch ng mga bata. Dito ko linagay sa brown bag. And kung mapapansin nyo, iba-iba yung kanilang snacks. Eto kay Kuya. Eto kay Holly. May kita nyo naman, may Barbie. And eto kay Saki Boy. So, ilalagay ko na to sa kanilang lunch box. And eto pala yung first day of school ng mga bata after ng 2 weeks holiday. Nandun sila, oh. So, ilagay ko lang to dito sa kanilang lunch box. And yung tubig ni Holly, meron na rin tong tubig. Yung mga boys, meron na rin sila. Nasa ano na nila, nasa bag. Okay. May kumatok na pala sa aming door. Nandiyan na yung ano ni Kuya. See you. See you, love you. See ya. See ya, love you too. Okay, see you, Kuya. Nandiyan na si Ollie. See ya. Love you, ya. Where's your headband? in my bag because I'm riding my bike. Ah, you're gonna put your helmet. Okay. See ya. Listen and Then, learn. Okay, see you, Baba. see you, Mama. Okay, I'm gonna put this first. Mom, why don't you read? See ya, Baba. Enjoy your first day. Okay, love you. Have you? Okay, see ya. See ya.
Mag-ride siya ng bike. But Dad, no way. Huh? No way. Yeah, I know. It's in my back and I can't move. Yeah. See ya! See you, Baba! Drive carefully! I will. Is that safe too high for you, Baba? Oh, what? See ya, bye! Dito tayo sa car ni Johnny Boy. Punta kami ng town para pick upin yung car. Maalala nyo na mention ko sa inyo na magpapa-install kami na bar para doon sa bagong car. Nagpa-flash na yung aking battery. Malulobat to, guys. So anyway, pipick upin namin yung car kasi kahapon yun rinapop ni John. And pag namatay ito, mamaya na lang ulit. Basta. Bahay na pala kami, guys. Kanina lang. And kanina nalobat tayo. Hindi ko alam kung anong nangyari dito sa ating battery. Madali siyang malobat. Ginamit ko lang siya nung laro ng footy yung mga boys nung Saturday. And speaking of footy, nung Saturday, nanalo pala yung team ni Zach at saka team ni Kuya. Hindi ako masyadong nakapag-vlog doon sa game ni Kuya kasi ang lakas-lakas ng ulan. And then pag tinatry kong kunin, ang labo-labo din kasi nga yung nasa car kami yung mirror doon sa, yung front mirror doon sa car, ang labo. So hindi ko sa inyo ma-share. Pero nanalo sila Kuya din. First game nila, Zach and Kuya, itong season na ito. Pero yung team nila, 3 beses na silang lumabang. Pero hindi sila nakasali nung 2 games kasi nasa Adelaide tayo. So, yeah, nanalo sila Kuya. And then kanina, yun nga, nalobat tayo. Itong vlog natin, guys, kung saan siya. So, continuation to nung footy. Tapos today, first day of school ng mga bata. Tapos pumunta tayo sa town. Insert ko yung clip kasi nag-vlog ako very, very light doon sa aking phone. Yeah. One step 달려와줘 like 나만 사랑한다고 가져왔던 떨림마저 저 바람결에 사라지는 것 저 푸른 바다 파란 하늘에 yeah. 시원하게 뻗는 highway road 야자수 아래 우린 Cadillac drive Your shine Just take my hand You 어서 용기 내 기다리는데 왜 모르니 Yeah I'm ready One step 달려와줘 like 나만 사랑한다고 가져왔던 떨림마저 저 바람결에 사라지는 것 내려서 잠깐 걸을 거 Yeah 설레는 그말 눈부시게 빛난 모래 위 걸음 slow down 모든 게 좋아 Sunshine Just take my hand You 어서 용기 내 기다리는데 왜 모르니 Yeah I'm ready One step 달려와줘 like 나만 사랑한다고 가져왔던 떨림마저 저 바람결에 Yung mga pinagawa ni John, na-install yung bull bar, ang ganda-ganda. Same lang naman dun sa dati naming car. Ganun din yung pinagawa ni John. Tapos, meron din siyang pinalagay na yung parang trim, yung makikita nyo yung parang chrome sa gilid ng mga doors. So, pinalagyan din yun ni John. And then, also, meron din na in-order si John pero hindi pa dumating. Yung mirror, papalitan yon na extendable. May extend yung kanyang mirror kasi nga may caravan tayo. So, wala pa yon. Tatawagan na lang si John pag dumating yung order na yon.
And, hindi pa doon natatapos, meron pang gagawin sa car kasi nga yung bull bar, mabigat siya, diba? Mabigat yun sa harapan, so medyo low yung car. So, kailangan siyang i-lift pataas. Basta meron pang gagawin doon sa front and then sa back ng car. So, yeah, madami pang gagawin doon sa car kasi nga meron tayong caravan, so kailangan yung gawin. Yun yung ganap natin sa town kanina. Then, kahapon, nung pag-pick up ko kayo dyan, nagpa-drop off ako sa kanya sa Kmart. Kasi kung maalala niyo, sabi ko, bibili ako ng more na paglalagyan ng fruits. Ito yung canister. Ayan. Bumili ako nito yung isang malaki. Then, dalawa nito. Chinek ko yung kanyang lock, okay naman. Medyo mahirap lang talaga siya. So, eto nga, mahirap na naman. So, hugasan ko to. Kahapon ko to binili. Then, bumili rin ako ng watermelon. Pumunta rin ako ng Kohl's para kumuha ng watermelon and coffee ni Jan. And ang box ko sa inyo guys, eto dumating na yung in-order ko last week. Eto yung bagong ng mga bata, lunch box. I've been eyeing for this since last year pero lagi silang sold out guys. So laging sold out. Kung meron man available, kunti lang and gusto ko i-order lahat para isang shipping kasi pag hindi mo na-reach yung amount, mahal din yung shipping. So, binantayan ko talaga siya guys, na maging available. So, nung in-announce nila na April, magre-restock sila. So, lagi kong chinecheck kasi hindi nila sinabi na yung exact date kung kailan magiging available. Especially yung eto. So, yeah, ito yung magiging bagong lunchbox ng mga bata. Last week, chinek ko, eto, chinek ko to, sila lahat. Chinek ko last week. Available eto, lahat ng colors. Pero before, nung chinek ko sila, yung colors na gusto ko, hindi available. Tapos eto, hindi pa siya available last week. For example, kailan ba yun? Basta chinek ko siya, halimbawa, kahapon. Pag check ko kahapon, hindi siya available. Tapos, example lang ha, for example kahapon, chinek ko siya, hindi siya available. So, chinek ko ulit siya the next day, biglang naging available. Doon ko na in-order itong lahat. Kaya, meron na yung mga batang ganitong lunchbox. Ito ay from Nudie Rudy Lunchbox. Very famous to guys na na lunchbox. Before, meron sila yung parang, so, meron sila yung isa pa nitong style. Pero ito yung bago nilang labas. Last year, kailan ba to? November lang yata last year. Kaya sobrang, ang bilis ma-sold out nito. Ay, exciting. Exciting, oh. Tapos meron silang ganito, oh. Ito yung kanilang, welcome to your new lunchbox. So, may pagganito sila. Ayan, ang cute nito guys. I-leave ko yung link. May note sila dito na package separate due to weight plus size. Okay. Kasi more than 5 kilos to. Itong ganito. So, unahin natin dito sa individual boxes pala siya guys. So, yung kinuha ko ay, meron kasing individual na pwede mo siyang bilhin. Meron din family, may duo and trio. Yung kinuha ko 3 kasi 3 yung anak natin. 3 yung anak ko pala. So, ang ganda nito. Ang ganda-ganda. Ang ganda para sa akin. Oops! Ito yung kay Holly. Ayan. So, ganyan yung box niya. Yung isa na lang, ipakita ko sa inyo. So, ganito siya guys. Ayan. Ganyan yung itsura niya. Stainless to. And, leak-proof din siya. Yan yung itsura niya na walang plastic. Kasi kanina may plastic ko siya pinakita. So, parang siyang bento box. Ayan, meron siya dyan na mga lalagyan ng snacks. Parang may division siya. Ayan yung itsura niya sa loob. Silicone siya, guys. And meron siyang dalawang separate. Ayan. Pwede nyo siyang lagyan ng kung ano-ano. Ito sa sauce. So, ito kay Holly, syempre, pink. Pink yung sa kanya. And, matatry natin to kung ano talaga siya. Leak-proof talaga. Ayan. Medyo, pricey nga lang compared dun sa mga ibang lunchbox na nabili ko sa mga bata. So, ito yung itsura niya, guys.
Yeah, bento style lunchbox pala. Ayan, nakalagay. Bento style lunchbox. Sabi ko na nga ba eh. May pagka-bento. May pagka-bento. So, tama siya. Bento style lunchbox. And ito ay pare-pareho lang yung pare-pareho yung itsura sa labas. Yung sa loob ang iba ang itsura. Ang kulay. Hindi ang itsura. Ang kulay pala. So, ito naman ay kulay mint. Ito yung kay Zaki Boy. Ayan. Yan yung kay Zaki. Ayan. So, magta-try natin to and I'm excited. Nagawan sila ng lunch. Na yan ang gamit. And eto kay Kuya TJ. This is Kuya. Yung kay Kuya, merong kulay na darker nito. Pero ang kinuha ko eto. Nung tinatry ko silang bilhin noon, yung iba hindi available ang kulay. Meron nitong kulay na darker. Hindi ko bet. Mas gusto ko yung light blue. Ayan. Makikita nyo, may kulay din dyan. May pa-rubber dito. Madali lang naman siya buksan. Ayan. Ito kay Kuya, same din. Merong maliliit na ano. So, yung kinuha ko ay family bundle na trio. Kasi may mga ano sila doon? Family. Tapos, kung isa lang yung anak nyo, pwede nyo rin siyang bilhin na isa. Then, si Holly, binilhan ko siya ng tumbler. Kahit marami ng tumbler si Holly, binilhan ko para lang dito sa kanyang lunchbox. Para terno lahat. Ayan, pink. Yung boys, ayaw nila. Tinanong ko sila, ayaw nila. Nasa 24 ata to or 25? 24? 24 ata. Kalimutan ko na. And ito yung lunch bag. So, ito, laging sold out sa kanila. So, nung naging available yung mga kulay na gusto ko, hindi ko sila mabili-bili kasi kailangan ko ng paglalagyan. Kasi saan nila to ilalagay? Hindi naman to kasya doon sa kanilang lunchbox na yung regular nila. Hindi talaga kasya. So, eto, ngayon lang naging available ulit siya ngayong April. So, ayan. Eto kay Zach. Ano siya guys? Hindi ko alam kung anong tela niya. Yung parang yung sa beer, yung holder ng beer. Alam niyo ba yun? Hindi ko ma-explain. May basta iba yung texture niya. Rubbery na, ewan. And pwede siyang laban sa washing machine. And eto din, pwede siyang ilagay sa dishwasher. Pero wala tayong dishwasher, guys. So, sample natin. Ayun, ang cute. Tapos, syempre, ilalagyan natin ng laman yung loob. So, ilalabas natin yung kanilang maliliit na baunan, container. Madali lang siyang buksan. Madali lang talaga. Hindi mahirapan ang mga kids. Huwag lang nila itong ibabagsak. Kasi pag binagsak siguro nila to, magkakadent. So, yan. Tapos, pwede nyo siyang lagyan ng pangalan. Then, dito yung ice pack. Tapos, pwede naman dito sa maraming packet hindi. 2 packet. Pero enough na paglagyan ng baon. So, ayun. So, mayroon tayong green. Then, eto hiniwalay nila kasi nga daw sa sa kilo ba? So, weight. So, sabi, ikat ko daw dito para maging pero reusable yung kanilang packaging. Eto ba? Etong, pwede natin siyang magamit sa ibang Ayan. Kasi pwede pa siyang, pwede mo pa siyang i-stick pag meron kayong i-return. Ayan, meron pa siyang, pwede mo tanggalin to and stick ulit siya. So, eto kay Sakyang green kasi green yung kanyang lunch box. Eto kay Holly, pink. And kay Kuya, etong pinili ni Kuyang kulay. Ano pa bang meron doon? Nakalimutan ko. Parang 4 na kulay. O 3 kulay lang. Siguro 3 kulay lang to guys. Check nyo na lang. Ayan. Hindi to sponsor. Hindi to sponsor. Pero check nyo kasi magaganda yung mga lunchbox nila. Ayan. Kay Kuya, may pagka-orange and blue. Kay Holly is pink.
So, hugasan ko ang mga to. Ito, dito natin ilalagay. Kaya ako to binili guys. Kasi nga dito para talagang uniform lahat. O, diba? Ilalagay ko lang sa ni Holly. Nasaan yung kay Holly? Nasaan yung kid? Diba? Ang gulo. Ang gulo. Ang cute ng lunchbox. Excited akong gawan sila ng lunch. Ayan kay Holly. And very, lang siya guys. Very, hindi siya bulky. Ayan, super slick. Yeah, ayan, oh, ang cute kay Holly. Yung boys, gusto ko sanang bilang. Tapos sabi ni Kuya, Ma'am, I'm going high school next year. I don't need that bottle. Hindi raw to enough sa kanya. Which is tama naman. Wala lang. Gusto lang ng nanay sanang ilagyan dito din ng, ng ganito. So, si Holly na lang. Kasi si Holly, baby ko pa siya. Baby ko pa siya. So, yan. Hugasan ko lang ang mga to. And, ang dinner namin ay, nilabas ko na. Ito yung dinner ng mga bata. Salmon. And kay Johnny Boy ay beef schnitzel with Aussie topping. So, hugasan ko lang ang mga to. And, ika-cut up ko rin yung mga fruits na iba dyan na hindi ko pa na-cut. And, may binili rin akong watermelon kahapon. So, yan guys. Yan yung ating new lunch box for the kids. Exciting to. So, linisin ko lang to. Tapos ka pa hugasan yung mga nabili ko sa Kmart kahapon. And yung mga boys, after school, nag-gym sila guys kasi may footy training sila. And eto, nagluluto na ako ng dinner. Ito yung kay Johnny Boy na beef schnitzel. And eto yung patatas for mashed potato. Ayan ko lang itong asin. And bukas, hindi ko pa sila magagawa ng lunch kasi lunch order pala sila bukas. Lunch order yung mga bata bukas kasi once a week meron silang lunch order. So, bukas Wednesday. So, sa Thursday ko pa sila magagawa ng lunch dun sa bago nilang lunch box. So, lutuin ko lang to. Then, after ko magluto, hiwain ko yung nabili kong watermelon. Ito yung kay Johnny Boy. Magluluto rin ako ng eggs. Kasi nga, sunny side up. Sunny side up. Ito yung toppings niya is Aussie topping. Okay. So, ito na pala yung schnitzel ni Jen. Nilagyan ko na siya ng barbecue sauce. Then, lalagyan ko ng bacon on top. Then, on top ng bacon is 2 eggs. Then, sa eggs, lalagyan ko ng cheese. Mamaya, alam nyo na yan. Nakita nyo na to before. So, yan. Lalagyan ko na ng eggs. Then, lagyan din natin siya ng cheese. Then, ilalagay ko siya sa oven or sa air fryer para mag-melt yung cheese. So, yan yung dinner ni Jan. Yung mashed potato tsaka veggies pa pala. Wala pa sila. Maya-maya pa sila darating. So, tapos na ako magluto, guys. Ayan na yung ating pritong salmon na may basil. Dapat parsley. Kaso yung aking parsley, hindi pa siya ganun kalago. Kaya basil muna ang ating pang garnish. And meron din tayong beans. And syempre may basil and butter yung ating rice. Yung naririnig nyo, air fryer yon. Nandun yung pagkain ni Johnny Boy. Wala pa sila. Maya-maya, nandito na yon. Maghiwa ako ng watermelon. Ito yung nabili ko kahapon. Lagay din natin sa table. Kasi si Jang gustong-gusto niya rin ang watermelon. So, nakat na natin yung ating watermelon and yung iba nandyan sa ating container. So, ilagay ko lang to sa table. And nandito na rin pala yung food ni Johnny Boy. Ayan na yung food niya. And So, the watermelon. yeah, I'll put it here. Forget it. Yeah, dyan. So, ayan. Ready na ang food. And may sausawan din tayo. Ito yung binigay sa akin ni Simply Ray's nung birthday ko. Yung lalagyan ng sauce. So, yeah, So, ready who's na. that one having on his? Hihintay na lang namin sila para makakain na tayo. Yung kay dyan, mainit pa to. Well, Oh, he mainit has a pa. lot. Mom, Yeah. what is that called? What? That. Soya sauce. Toyo. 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 Okay. Balik ko lang yung watermelon. Dito na yung boys. Dito na sila. Ayan na si Tio sa side.
Go wash your hands first. Ha. Where are you? Dito na sila. Dapat maliligo muna sila. That looks good. Is it, what's it called on it? What? Soy sauce. Yeah, guys, so Can we grab one? yeah. So, kain na kami. Did you wash your hands? Thanks, Mom. You're welcome. Okay, kain na kami, guys. May tawis sa ilalim. Mom, Yeah. look, so good. Haven't even tried the salmon yet. I haven't had it for like a year. Why is it bone? Dad. Waited for so long. This is the moment. 지난 추억들에 사랑을 더해. Let me have you, pull me closer. 너의 곁에 지켜줄게. You are my love. Kuha tayo ng more rice. You want more, Zach? Gusto niya pa ng rice. Ako, more rice din ako. Ang sarap ng ating ulam eh. Tapos may spicy na sausawan. There's your rice, Zach, oh. Tapos na siya, guys. What, it's full now, boy? Si Zach ongoing pa. Ang kadami ng rice si Kuya. Si Holly hindi niya naubos. Kasi sobrang laki. It's a bit big. Yeah. Tapos na kayong kumain, guys. And si Jan, siya magliligpit daw. Nakaligo na pala si Saki Boy. Si Kuya nasa bathroom na. Next si Holly. And si Saki hindi raw siya mag-lunch order bukas. Kasi may tira siyang salmon. And gusto niya... Tomato sauces. Okay. And then, etong beans na tira. Tapos, ayan. Binola-bola ko lang yung rice. So, yan yung kanyang lunch tomorrow. And yung aking asawa. Naghugas pa rin siya. Guys, nag-change ang ating mind. Instead na rice bowl, gawin na lang natin siyang sushi. So, meron siyang carrots, cucumber, and beans. Walang spinach, beans, and salmon. Ayan na guys, yung lunch ni Sak bukas. And Is that it? what is, that's a lot. Yeah, no. And yung magkabilaan na yung end ng sushi, ayun, kinain na ni Sak. So, meron siya ditong 6 na slice. Ayan. And may blueberry siya. Grapes. Okay, lagyan ko raw yan ng grapes. Si Kuya, akala ko tapos na siya. Naligo na sila, guys. Si Kuya kumakain pa rin. Ongoing pa rin si Kuya. So, yan na yung lunch box ni Sak for tomorrow. First time natin gamitin. O, diba? Tapos, sara natin. Lagay ko sa ref. Okay, I'm done. Done. And you want more? May sauce siyang dala. I have soya sauce there, Sak. Like, yeah, the tube one. Linagyan niya to ng ketchup. Di ba tapos sakay kumain ng dinner si Kuya? Ayan yung cucumber. Tapos na si Jan magugas. Ayan na yung mga hinugasan niya. And eto na yung grapes ni Sak. Where's your, And I'm bringing an apple. pardon? And I'm Magdadala pa siya ng apple. Okay. Ayan na. So, no, I'm gonna put this in the fridge first. Excited ka naman masyado. Okay, done. Si Holly nagpagawa rin siya ng recess. This is only for? My recess and brain fruit. Yeah. Kasi lunch order siya. So, sabi niya, Mom, I want like Kuya Sak, but not lunch. Because I will have A lunch order. lunch order. But So, Krizak wanted lunch. your lunch. Yeah. And His recess. your Kuya? Kuya, he doesn't want any.
because they might have fruit at their school, like ours. Yeah, They so have si TJ, hindi siya nagpagawa kasi nga lunch order siya. Mom. And meron din daw siyang fruits dun sa Mom, school. when And you magdadala na lang daw siya ng apple. When you put that So, yung dalawa together- lang ang ginawang ko kasi sila may gusto. Mom, when you put that Binata na kasi si together- Kuya, parang ayaw niya na ng ganito. Mom, when you put that Yeah, together, and- it looks like an egg. Kinat ko na rin yung rock melon and what you call this? Melon. Yes. I'm naming rock melon, Watermelon. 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 And also And ito yung isang binili ko kahapon din. Imamarinate ko na to ngayong gabi. Then si Jan, kung maalala nyo, nabanggit ko na mag-charter si Jan nung Sunday. Mag-charter si Jan. Nag-charter si Jan nung Sunday. And ayan, dinala niya ako ng tuna. Ipoportion. Yes, ipoportion ko din to. So, i-end ko na yung vlog. Yun na yung vlog natin, guys. Thank you. Ang ganda ng I pa-acting hope you enjoy the vlog. lunchbox dito, diba? Oh. Yeah. Okay, end the vlog na, Holly. I hope you enjoy the vlog. Thank you. Please like and please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Bye. Bye. Or tomorrow. Okay. Good night. Good night, guys. So, ito na lang yung last na gagawin ko tonight. And I'm Mom, good. Wait. Cause I think I do want you next to me. Want you next to me.